Hello everyone! Nandito po ulit ako. Gumawa po ako ngayon ng munggo mutse na gamit po lang ay microwave. Tara po, samahan niyo po ako sa paggawa nito. Napakadali lang po at napakasarap din. So, microwave lang po ang gamit ko. Ito nga po, tira lang po ito doon sa ginawa ko pong munggo hopya. Ayan nga po, makita nyo. So, gamitin po natin ulit para sa isang simpleng luto. So, ayan nga po, glutinous rice po ang gamit ko. Ayan. And then, asukal, asin, and whole milk po. Ilalagay ko po sa description box po ang lahat ng measurement ko po nito. Halu-haluin lang po hanggang sa ma-incorporate po lahat. And then sinala ko lang po siya para po wala siyang mga bits-bits po, yung mga butil-butil. Then nilagay ko lang po sa microwave. Every 15 seconds po halu-haluin nyo. Bali po ang lahat ay 3 minutes po hanggang sa maluto po siya na maging para po siyang dough. So puro po halu-halo lang every 15 minutes. So hanggang po nabubuo po siya, di po ba? Tingnan nyo po. Dilim lang po kasi hindi ko na po binitbit yung light ko sa kitchen. So heto nga po, naging dough na siya. Bale, habang mainit pa po, huwag lang kayong mapapaso. Parang i-knead lang po natin siya ng konti and then i-divide nyo po sa ayon sa gusto nyong laki. And then, ayan po, nakikita nyo naman po, ibabalutan po natin. Medyo lalagyan lang po natin siya ng tapioca flour. Kung wala po kayong tapioca flour, pwede po ang cornstarch. Medyo i-toast nyo po ng konti. Hindi ko na lang po na-videohan kasi yung pag-toast ko sa tapioca flour. Pero kahit hindi na po siya i-toast, okay lang po siya. Yan, di po ba? Tapos na. In 3 minutes, makakagawa na po kayo ng mutse sa microwave. Manipis lang po siya, kaya mabilis siya. And then every 15 seconds, halu-haluin nyo po hanggang sa makita nyo po parang dough na po siya. At ang sarap, hindi nyo po kailangang bumili sa labas kasi kaya nyo pong gawin yon.